Diyos Marinalda po sa nagubos mga tugang, uni po ang sa tuyang review manungod sa Trapezoid. Ini po ang sa tuyang problem number 1. Quadrilateral QRST is a trapezoid and GH is the median. Pag sinabi ta pong trapezoid ang quadrilateral, ang gusto sabihin po kayan, igwa siya ning sarong pares ning parallel sides. So igi po, ang RS saka ang QT, sinda po itong mga parallel sides. Ang apod po kang parallel sides, sinda ang mga bases kang trapezoid. Ito pong mga non-parallel sides, ang apod senda legs. So RQ and ST, sinda ang mga legs kang trapezoid na ini. Kung anong ta po ang mid kang duwang legs and ikonekta by a line segment, ang apod po saya is median. And manungod po sa median, ini ang key concept. The median of a trapezoid is parallel to each base, and the length of the median equals 1/2 the sum of the lengths of the two bases. So, hindi po sa problem ta, gusto tong maaraman kung ano ang laba kang side QT. Ano po ang aram ta? Ang aram ta, ang laba niya is expressed in algebraic expression 3x minus 2. Ang median is expressed as 4x minus 8. And ang laba kang base RS is 6 units. So, base po sa given, pilitan ang masolve ang laba kang QT aron kani. Gamit po ining key concept na ini, ma-form kita ning equation. Ining 4x minus 8, siya po ang laba kang si median, and the median equals 1/2 the sum of the lengths of the two bases. So, ini po si laba kang sarong base, 3x minus 2, and ini man po si laba kang si pangduwang base, 6. The median, 4x minus 8, is equal to 1/2 the sum of these two bases. Kaya pikuata po si sum and pig-multiply ta by 1/2. Once ma-set up ta na po ining tamang equation, gabos na po, algebraic manipulation ang masunod. So inot halion ta ang mga grouping symbols. So igdi po sa laog kang bracket na ini, hinali ta si parenthesis, ning huli ta, they are preceded by positive signs, mayo pong pagbabago sa mga signs nila. Then, minus 2 plus 6 is equal to positive 4. So, yun na po ning positive 4 igdi, sigabos kinopyata lang. Ngunyan po, marisan ni doon na igwa igdi ning 1/2. Para mawara po ining 1/2, i-multiply ta both sides of the equation by 2. So, 2 times 4x is 8x. 2 times negative 8 is negative 16. 2 times 1/2 is equal to 1. Then, kinopyata na lang po ining 3x plus 4. Then, itiripon ta po si mga terms na may variable sa wala and si mga constant sa too. So, mangyayari po yan kung ma-add po ang kita ning 16 both sides of the equation. So, bring down 8x, minus 16 plus 16 is 0. Bring down 3x, 4 plus 16 equals 20. Then, masubtract naman po kita ning 3x both sides of the equation. So, minus 3x minus 3x, that is equal to 8x minus 3x is 5x. Igdi po, magi na siyang 0, bring down 20. Then divide both sides by positive 5. Then 5 divided by 5 is 1. So at the left, ugwa na lang po kita ng x. And sa tuo, 20 divided by 5 is equal to 4. So nakuha na po ang value kang x. Pero ang hinanap na po igdi, iyo ang value kang QT. So ano po ang QT? Sabi igdi, QT is equal to 3x minus 2. Pero ano po ang value kang x? X is 4. So change this x by 4. The operation here is multiplication. So 3 times 4 is 12 minus 2. That is equal to 10. So ang simbagta po is letter A, 10.